Isang magandang araw po sa inyo, Kuya Bari, at sa mga tagapakinig sa channel mo. Kamusta na po mga kasundo? Nais ko sanang ibahagi po sa inyo ang naging karanasan ko sa handaan sa isang baryo. Subalit katulad ng iba pang mga nagpapadala ng kanilang mga kwento, ay itago niyo na rin po ang aking katauhan sa pangalan na Christian. Ang kwentong ito ay nangyari taong 1993. Noong mga panahong iyon ay nagtatrabaho pa lamang po ako bilang isang mekaniko. Isa sa mga katrabaho at matalik kong kaibigan ay si Fernando. Pare, minsan lang naman to pre. Tayo-tayo lang din naman ang bisita. Pagkukumbinsi pa sa akin ng matalik kong kaibigan nang paanyayahan niya ako sa handaan na magaganap sa kanilang baryo. Napatigil ako, Kuya Bari, sa pag-aayos ng tubo saka napasulyap sa kanya. Halos 5 taon ko nang kilala't matalik na kaibigan itong si Fernando, ngunit ni isang beses ay hindi pa ako nakasama sa kanya sa kanilang baryo. Katrabaho ko siya't naging kumpare na rin dahil naging ninong siya sa panganay kong anak. Kuya Bari, kung ilalarawan ko ang dati kong matalik na kaibigan ay may katangkaran nito. Maskulado ang pangangatawan, malapad ang noo, medyo singkit, sakto lang ang hugis ng ilong at maging ang kanyang mukha. Medyo tisoy siya, kaya hindi ko mapagkakaila na maraming mga kababaihan ang humahanga talaga sa kanya. Halos lahat na yata ng sikreto ko ay alam niya. Sa simula pa lamang ay talagang magaan na ang loob ko kay Fernando at napakalaki ng tiwala ko po sa kanya, Kuya Bari. Sige, pero magpapaalam muna ako kay Mrs. Tugon ko na lamang sa kanya. Napaakbay pa ito sa akin bago bumalik sa kanyang ginagawa. Hindi ko naman mapigilan na mapangiti dahil sa inasta niya. Parang nakababatang kapatid na ang turing ko kay Fernando. Matanda ako sa kanya ng 2 taon. Hindi katulad ko'y hindi pa siya pamilyadong tao. Biniro ko pa nga siya na kaya hindi pa rin siya nag-aasawa dahil may gusto ito sa akin. Pero lagi lang siyang tumatawa. Nagtagal pa ang pag-uusap naming dalawa. Noong matapos ako sa aking ginagawa ay saka ako nagpaalam sa kanya at mauuna na akong umuwi. Inayos ko pa ang mga kagamitan ko bago tinahak ang daan palabas sa bodega na kung saan ako nagtatrabaho. Nag-abang ako ng tricycle. Dumaan muna ako sa palengke bago dumiretso sa bahay. Pagdating ko doon, naabutan ko si Mrs. na naghahanda na ng aming hapunan. Samantalang naglalaro naman ang mga bata sa sala. Nakipaglaro pa nga ako sa 2 kong anak bago nagpalit ng damit. Nang gabi ring iyon, habang nasa hapagkainan ay binanggit ko sa aking asawa ang tungkol sa paanyaya sa akin ni Fernando sa kanilang baryo. Hindi ba't nasa baryo ng Sampaloc nakatira si Fernando? Alam mo, maraming kumakalat kasing balita na baryo raw yan ng mga aswang. Napatawa pa ako dahil naman sa sinabi ng asawa ko. Hindi sa hindi ako naniniwala sa mga aswang, pero parang gano'n na nga. Masyado na kaming matanda para maniwala pa sa mga bagay-bagay na may kinalaman sa mga nilalang na kagaya nila. Sa loob kasi ng ilang dekada kong nabubuhay sa mundong ito, ay minsan hindi pa ako nakatagpo ng isang aswang. Ang aswang ay panakot lamang yan sa mga kabataan. Naku Christian, huwag kang tumawa. Seryoso ako sa bagay na ito. Pero kung ayaw mong maniwala, di sige. Sige lang, pumunta ka doon. Tignan natin kung makakabalik ka ba rito ng buhay at nang hindi nababawasan. Seryosong sambit ng asawa ko na bigla ko namang ikinatahimik.
Napatigil ako sa aking pagkain at napasulyap sa kanya at maging sa dalawa kong anak na kumakain. Hay, huwag ka nga mag-alala. Mag-iingat naman ako. Tsaka kasama ko naman si paring Fernando. Tsaka ano ba, isang gabi lang naman akong mawawala. Ani ko pa upang maibsan ang pag-aalalang nararamdaman niya. Dahil sa aking itinuran ay hindi na siya nagsalita pa. Matapos naming kumain ay tinulungan ko pa ang asawa ko sa paglikpit ng aming pinagkainan. Nang matapos yun ay nagkwentuhan pa kaming dalawa ni Mrs. sa sala at sa huli ay napapayag ko rin siya. Nakipagkulitan pa nga ako sa mga anak ko. Marami pa siyang habilin sa akin hanggang sa nakatulog na kami. 3 araw pa ang nakalipas bago dumating ang nakatakdang araw ng pag-alis namin ni Fernando pauwi sa kanilang baryo. Ayon sa kanya ay halos 2 oras daw ang aming ibabiyahe bago tuluyan na makarating sa baryo nila. O mag-iingat ka doon, mahal, ha? Sige, yung mga habilin ko sa iyo, ha? Huwag mong kalimutang inumin ang gamot mo. Tsaka yung pangontra sa aswang, inilagay ko na sa bag mo. Sige, mag-iingat ka doon. Matuto kang makiramdam sa paligid mo. Ay, talaga, ang tigas kasi ng ulo mo. Mahabang pabaon pa sa akin ni Mrs. bago pa ako sinundo ni Fernando. Noong dumating si Fernando ay nagpaalam na ako sa aking pamilya. Kumuway pa nga ito sa amin pero alam kong tutol siya sa aming lakad. Sumakay kami sa jeep ni Fernando. Mainit pa dahil talaga namang siksikan sa loob ng jeep. Noong nasa kalagitnaan ng mahabang biyahe ay hindi ko namalayan na nakatulog pala ako. Nagising na lamang ako dahil sa boses ng kumpare ko na sinabayan pa ng mahinang pagyugyug. Pare, gising na. Ay, pare, pasensya na. Nakatulog ako . Wika ko pa nang magising ako. Napatawa na lang si Fernando bago ako inakay palabas ng jeep. Tinulungan pa nga niya ako sa pagbaba ng mga bagahe ko. At ayun na nga, nagsimula na kaming maglakad patungo sa kanilang baryo. Isang malamig na ihip ng hangin ang kaagad na sumalubong sa akin nang magsimula na kaming tahakin ang papunta sa kanilang baryo. Mabuti na lang at nakatsinelas po ako, Kuya Bari, dahil maputik ang daan. Mamasa-masa pa ang damuhan, hudyat na umulan bago pa kami nakarating doon. Naku pre, pasensya ka na ha. Mukhang umulan ata dito kanina. Wala di kasing dumadaan na tricycle dito, kaya medyo mapapahaba-haba talaga ang lakad natin. Paghingi ng paumanhin ni Fernando. Tinanghuan ko lang siya bago sabay naming tinahak na ang daan papunta sa baryo nila. Kuya Bari, kung ilalarawan ko po ang aming dinaanan ay mapunong lugar po ito na animoy nasa gitna kami ng isang kagubatan. Madulas ang damuhan at maputik ang daan. Maraming ibong nagliliparan at tanging tunog lang ng mga kulisap at ligaw na hayop ang tanging maririnig mo dun. Sa maiksing salita, ay talaga namang parang isang haunted forest ang dinadaanan namin. Halos mahigit 1 oras na yata ang ginugol namin sa aming paglalakad. Salamat sa asawa ko dahil hindi niya nakalimutang pagbaunan ako ng tubig. Sobrang napakatahimik po ng lugar nang makarating kami sa baryo nila. Pagpasok namin sa baryo nila ay may karatula na nakasabit. Baryo ng Sampaloc. Ito ang nakalagay. Bilang lamang ang mga pamayanan. Halos walang katao-tao ang paligid maliban sa mga kalalakihan na naghihiwa ng mga karne. Magkatulad ang disenyo ng bawat bahay. Ito ay gawa sa kawayan ang dingding, samantalang pawid naman
ang nagsisilbing bubungan. Napapahinto sa kanilang mga ginagawa ang bawat taong dinadaanan namin at napapasulyap ito sa amin, lalong-lalo na sa akin. Kuya Bari, ang tingin pa lang nila ay nakakatindig na ng balahibo. Tipong parang may nagawa kang kasalanan sa kanila. Huminto kami ni Fernando sa malaking bahay. Hindi katulad ng ibang mga bahay ay iba ang disenyo at mga kasangkapan na ginamit sa paggawa nito. Sementado ito at halatang ang pamilya lang nila Fernando ang may kaya sa buhay sa baryo nila. Minsan din palang nabanggit ni Fernando na mayor daw sa baryo nila ang kanyang ama. 3 silang magkakapatid at siya ang bunso at nag-iisang lalaki. "Pasok ka pre, dito na tayo," saad ni Fernando bago na unang pumasok sa loob ng bahay nila. Sinalubong kami ng mga magulang at kapatid niya. Hindi ko inaasahan na malugod at masaya nila akong tinanggap sa loob ng bahay nila. Tama nga si kumparing Fernando sa sinabi niya na wala naman silang masyadong bisita. Sa plaza mismo ng baryo nila magaganap ang handaan. Ayon pa sa mga magulang ni Fernando, magsisimula raw ng eksaktong 8:00 ng gabi ang seremonyas. Nakaugalian na raw ng baryo nila na magsagawa ng seremonyas ng 8:00 ng gabi sa tuwing fiesta sa kanila. "O siya, may iwan ko muna kayo. Titignan ko muna kung nakahanda na ba ang mga sangkap para mamayang ritual," saad pa ng ama ni paring Fernando. "Swerte naman dahil mukhang malinamnam ang karne na dala mo, Fernan." Baling pa nito sa kumpari ko na ikinakunot ng noo ko. Sa pagkakaalam ko, Kuya Bari, maliban sa mga gamit ay wala nang ibang dala itong si Fernando. Magtatanong pa sana ako sa kanilang mag-ama nang bigla akong pangunahan ni Fernando. "Ay, palabiro talaga si tatay." Natatawa nitong tugon na ikinatawa ko na lang din. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Bigla kong naalala ang sinabi sa akin ng asawa ko. Ngunit imposible naman siguro na totoo ang sinasabi ng asawa ko na baryo ng mga aswang ang napuntahan ko dahil mukhang mababait naman ang pamilya nila Fernando. Maliban na lamang siguro sa mga tao na nasa labas. Napanatag naman kahit papaano ang kalooban ko, lalo na at malaki ang tiwala ko sa kumpare ko. Binigyan pa nila kami ni Fernando ng nilagang saging at kape bilang merienda. Noong makaramdam ako ng pagkaantok ay nagpahinga ako muna sa isa sa mga silid na ipinahiram nila sa akin. Halos 2 oras lang ako nakatulog. Nang magising ako, dumiretso ako sa kanilang sala. Lampas 4:00 na ng hapon nang mapagpasyahan ko na maglibot-libot sa lugar nila dahil nakaramdam ako ng pagkabagot, lalo na at mag-isa lang ako sa bahay nila. Umalis din kasi si Fernando, maging ang pamilya niya. Ayon sa kanila, may aasikasuhin daw silang mahalagang bagay. Noong makalabas ako sa bahay nila ay sobrang tahimik na paligid ang bumungad sa akin. Parang hindi fiesta sa kanilang lugar. Ang mga kalalakihan na nakita ko nang unang dating ko ay wala na sa mga pwesto nila. Nagtataka man ay nagpatuloy na lang ako sa aking paglalakad. Nagbabaka sakali na may makasalubong ako ni isa man sa kanila hanggang sa nakarating ako sa medyong mapunong lugar.
Nakaramdam ako ng tuwa nang namataan ko ang mga kalalakihan na may kani-kanyang ginagawa sa loob ng kakahuyan. Namangha po ako, Kuya Bari, nang makita ang naglalakihang kaldero at kawali. Nakahubad ang mga ito at nagkakatay ng karne. Ngunit kaagad din akong natigilan nang mapagtanto ko na hindi basta-basta karne ng hayop ang kanilang kinakatay. Kung hindi, parang karne ng tao. Nanlaki ang aking mga mata at ako'y napatago sa isang punong mangga. Kitang-kita mismo ng dalawa kong mga mata ang walang awang pagtatadtad nila sa iba't ibang bahagi ng katawan ng tao. May iilan pa na tumatawa habang binabalatan ang bungo ng tao bago ito ipinanghalo sa kanilang niluluto. May mga nakasabit pang bungo sa mga kahoy. May iilan din akong nakitang bangkay na wakwak ang tiyan habang mulat pa ang namumutla nilang mga mata. Haha! Hindi na ako makakapaghintay mamayang gabi. Tiyak masarap na naman ang magiging hapunan natin. Sakto lang itong nahuli ko dahil mataba o masarap itong gawing dinuguan. Narinig ko pang usapan ng iilan sa kanila. Mabilis akong napadiin sa aking pagkakatago. Tahimik lang akong nakinig sa mga pinag-uusapan nila. Mabuti na lamang at maraming mga naglalakihang puno ang nakaharang sa pwesto ko. Kuya Bari, nang dahil sa aking nasaksihan ay patakbo akong bumalik sa bahay nila Fernando. Maraming mga katanungan ang bumabagabag sa aking isipan ng mga sandaling iyon. Bigla ko ring naalala ang kwento at payo ng aking asawa. Hindi nga siya nagkamali sa kanyang hula na posibleng baryo nga ng mga aswang ang lugar nila Fernando. Agad kong hinanap ang bag ko na mabilis ko namang nakita. Kinuha ko ang anting-anting na ipinabaon ng aking asawa at maging ang luya at bawang. Napaupo pa ako sa upuan at saglit na nag-isip ng mga hakbang sakali man na bumalik sila Fernando at atakihin ako. Hindi rin imposible na aswang itong si Fernando at maging ang pamilya nito. Naghanap din ako ng kagamitan na maaaring pamproteksyon sa sarili ko laban sa kanila. Nakakita ako ng isang itak sa gilid ng upuan nila Fernando. Kinuha ko ito at inilagay sa aking tabi. Pinahiran ko pa nga ito ng asin. Dinurog ko ang bawang saka ipinaghalo sa asin at inilagay sa maliit na timba na aking nakita. Noong matapos ay isinuot ko na ang anting-anting at taimtim akong nagdasal. Kuya Bari, hindi nagtagal, bumalik din si Fernando. Mag-isa lang siya kaya kinuha ko ang pagkakataon na yun saka siya mabilisan na inatake. Hindi niya ata inaasahan ang biglaan kong pag-atake sa kanya kaya tagumpay ko siyang naibagsak. Sinubukan pa niyang manlaban subalit nabigo siya. Ano pa naman ito pare? Pinagkatiwalaan kita ng husto. Higit pa sa pagiging magkaibigan ang turing ko sa iyo. Tapos ito ang gaganti mo sa akin? Ramdam na ramdam ko ang panlilisik ng mga mata ko nang harapin ko si Fernando. Mabilis ko siyang naigapos ang kamay at paan niya. Nakatutok din sa leeg niya ang itak na hawak-hawak ko kaya isang maling kilos lang niya ay tiyak na mapupugutan siya ng ulo. Pare, kuminahon ka nga. Ano bang nangyayari sa'yo? Anong ibig mong sabihin? Balisang tanong ni Fernando kaya mas lalo akong nakaramdam ng galit. Sinapa ko siya sa mukha at muling tinutukan ng itak. Huwag ka nang magmaang-maangan pa. Alam ko na ang sikreto mo, ng pamilya mo at maging ng baryo nyo.
Baryo ito pare ng mga aswang, hindi ba? Sigaw ko na ikinalaki ng mga mata niya. Natahimik ito at kaagad na napaiwas ng tingin. Hindi nagtagal ay muling napasulyap ito sa akin, bakas ang pagkaseryoso sa kanyang mukha. Patawad kung hindi ko kaagad sinabi ng maaga. Oo pare, tama ka. Baryo ito ng mga aswang, pero mali pare ang iniisip mo. Hindi kita dinala dito upang ipahama ka. Dinala kita dito bilang bisita. Ganun lang pare. Pagpapaliwanag nito na hindi ko naman pinaniwalaan. Ano? Pare, ibalik mo na ako sa bayan. Galit kong tugon sa kanya. Natahimik naman ito, ngunit pumayag sa kagustuhan ko. Hindi ko siya kaagad pinaniwalaan kung kaya ay nakagapos pa rin ang kamay niya nang lumabas kami sa bahay nila. Noong mga oras ding iyon ay kaagad niya akong pinatakas sa baryo nila. Niwalang nakapansin sa pag-alis namin sa baryo nila. Katulad po ng ipinangako ni Fernando ay ibinalik niya ako ng ligtas sa pamilya ko. Pagdating ko sa amin, kaagad kong ikinuwento sa aking asawa ang lahat ng nangyari at nasaksihan ko sa baryo nila Fernando. Nagalit pa nga ang aking asawa dahil hindi raw ako nakinig sa kanya. Napaisip din naman ako, mabuti na lamang pala at hindi kaganoon kasama ang kinikilala kong kaibigan dahil kung nagkataon ay naging handa na rin ako sa baryo ng mga aswang. Kahit papaano ay laking pasasalamat ko pa rin dahil nakauwi pa rin ako ng ligtas, buhay at buo sa aking pamilya. Nakapanghihinayang man ang ilang taon naming pinagsamahan at pagiging magkaibigan. Subalit ang tiwalang nawala ay mahirap nang maibalik pa. Kuya Bari, hindi na kami muling nagkibuan pa ni Fernando. Tama kayo, nagkita pa rin kami. Sa isang iglap, ang 5 taon naming pagkakaibigan ay biglang nagwakas. Naputol ang ugnayan namin sa bawat isa. Simula ng araw na iyon ay iniiwasan na ako ni Fernando at hindi nagtagal ay nabalitaan ko na lamang na umalis na ito sa aming pinagtatrabahuhan. Maliban doon ay wala na akong nabalitaan pa tungkol sa kanya, ngunit ang baryo ng mga aswang ay nanatiling usap-usapan sa aming lugar. Wala ring may naglakas ng loob na puntahan pa ang lugar na iyon dahil ang bawat nilalang na tumatapak sa lugar na iyon ay naglalahong parang bula. Sa kabila po ng karanasan kong iyon na puno ng misteryo at kababalaghan, ay may napulot naman akong matinding aral. At iyon ay ang huwag basta-bastang magtitiwala sa isang tao at kung magtitiwala ka man, magtira ka sa sarili mo. Huwag magtiwala ng buo dahil maaaring ito pa ang ikakapahamak mo. Dito ko na po tatapusin ang aking kwento, Kuya Bari. Maraming salamat po kung sakaling mabasa niyo rin po ito sa inyong channel. More power po and God bless po sa lahat ng nakikinig na kasundo ngayon, lalong-lalo na ang mga OFW na walang sawang nagtatrabaho para sa kanilang pamilya. Lubos na gumagalang, Christian. Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari, pati na rin sa lahat ng nakikinig sa channel na ito. Ang mga ikukwento ko po ngayon ay tungkol sa bertud ni Lola. Bago po ang lahat ay magpapakilala po muna ako. Jose na lang po ang itawag niyo po sa akin.
Sa ngayon po ay nagtatrabaho ako bilang isang guro ng mga estudyante sa elementarya at isang pangarap na nakuha ko mismo sa lola ko na si Lola Amor. Siya po ang pinaka-naaalala ko noong kabataan ko siguro dahil na rin nakatira sa amin dati si Lola. May bahay siya noon na malapit din naman sa amin, Kuya Bari. Pero noong umabot na ng halos 90 ang edad ni Lola ay hindi na niya kaya ang maging mag-isa. Mabagal na ang mga lakad niya. Malabo ang mata kaya kahit mga simpleng gawain tulad ng pagluluto at paghuhugas ay hindi na niya kayang gawin mag-isa. Hinding-hindi po namin pwedeng pabayaan ang aming lola. Kaya naman napagpasyahan na lang nila mama at papa na kunin na lang siya. Tutal naman daw ay ako lang ang anak. Kuya Bari, high school ako noong lumipat sa amin si Lola. At simula po noon ay napansin ko na may kakaiba po talaga sa kanya. Hindi siya normal na matanda. Hindi normal na tao. Madalas po kasi sa pagkainan ay hindi man lang siya sa amin sumasabay. Lalo na kapag isda o gulay mula sa likod bahay ang ulam namin. Natutulog lang si Lola sa kwarto niya sa ganoong oras. Makikihirap lang siya sa amin kapag tinawag na siya ni Mama na karning baboy o manok ang ulam. Naging ugali ko ng panuorin si Lola habang ito'y kumakain. Para siya kasing mabangis na hayop kung kumagat ng mga karne. Wala siyang itinitira sa plato. Kahit mga buto ay nginangat-ngat niya at ninunguya at saka lulunukin. Minsan nga hinihingi niya ang mga tira kong buto sa plato. At siyempre ibibigay ko naman ito sa kanya. Napansin ko po na kumpletong-kumpleto pa ang mga ipin niya sa bibig kahit ganoon na ang tanda niya. Na sobrang ipinagtataka ko talaga dahil lahat ng ibang matatandang kakilala ko ay halos wala ng ngipin sa kanilang bibig. Hindi rin siya kumakain ng kanin. Hindi ko alam kung bakit pero laging ulam lang ang nasa plato niya. Isa pa po, Kuya Bari, sa mga napansin ko ay ang kakaibang itsura ng aking lola. Hindi siya nagugupit ng kanyang buhok. Umaabot na nga halos sa may puweta ng dulo ng kanyang buhok. Kahit kailan rin ay hindi ko pa siya nakitang naligo sa buong buhay ko. Kahit nga dumi sa kamay o paa ay hindi niya binabasa. Takot po si Lola Amor sa tubig. Isang beses nga, natapunan siya ng tubig sa braso nang nasagi ko siya sa mesa. Napatalon si Lola at saka umatras ng umatras na para bang napaso siya sa tubig na natapon sa kanyang palda. Nagpalit naman ng damit si Lola, pero isang beses nang silipin ko ang baul na lalagyan ni Lola ng damit niya ay pare-parehong klase lang ito. Puting pang itaas na binabagayan ng itim na palda. Hindi rin nagugupit ng kuko sa paa at kamay niya si Lola. Hinahayaan lang niya itong humaba ng humaba kahit palampas 2 pulgada na ang bawat kuko niya sa daliri. Jose, mamaw daw ang lola mo, sabi ng isang kalaro ko minsan. Uy, hindi matanda lang siya kaya nakakatakot ang itsura niya. Pagtatanggol ko naman kay Lola. Marami raw nakakakita sa lola mo Sagot naman niya ulit. Anong nakita? Nakita nila ang lola mo noong isang gabi. Muling tugon ng aking kalaro. Sige, tuksoy niyo pa yung lola ko. Kapag tandaan ninyo, magiging ganun din ang itsura niyo. Madalas talaga akong tuksuhin ng mga kalaro ko tungkol sa aking abuela. At madalas ko rin siyang ipagtanggol siyempre. Wala pa po kasi akong kaalam-alam noon Akala ko lang ay ganoon talaga ang matatanda. Ngunit sa tagal kong tumira kasama ang aking lola,
Napakaraming kwento akong narinig sa mga kapitbahay patungkol sa kanya. Sabi ni Manong Flor na taga-ibang barangay, isang beses daw ay gumising siya ng madaling araw. Naiihi daw siya, kaya kaagad siyang lumabas sa likod bahay upang ilabas ang tawag ng kalikasan. At iyon na nga ang ginawa niya. Sa ilalim ng punong mangga ay binuksan niya ang zipper at saka umihi siya. Noong matapos siya, narinig niya ang pagkaluskos ng mga sanga ng mangga at pagkahulog ng mga tuyong dahon at ilang bunga. Tumingala daw si Manong Flor at nawala daw ang lahat ng dugo sa mukha niya. Nasa itaas kasi ng puno si Lola Amor. Nakatitig sa kanya gamit ang kulay pulang mga mata. Agad daw siyang napapasok at tumakbo papasok ng bahay kahit hindi pa naisasarang mabuti ang zipper ng shorts niya. Muntik pa raw na matumba siya sa batong dadaanan papasok sa loob ng bahay. Agad niya raw kinuha ang sundang na nakasabit sa dingding at saka lumabas ulit para sana hanapin si Lola. Ngunit pagbalik niya sa punong mangga, wala na ito. Wala ng tao. Noong ikwento niya raw ito sa kanyang asawa, ay sinabi nitong baka na mamalikmata lang siya, na baka dahil bagong gising lang siya ay pumasok sa imahinasyon niya ang Lola Amor ko. Pero sabi ni Manong Flor, hindi raw siya pwedeng magkamali. Lola ko daw talaga ang nakita niya sa taas ng puno. Si Aling Rebecca naman ay ganito ang kwento. Kuya Bari, si Aling Rebecca po ay tindera ng karne sa palengke. Suki niya sila mama at lagi akong binibiro nito na kapag hindi raw ako nagpatuli, mapuputol daw ang ari ko. Maaga lagi kong mamalengke si Aling Rebecca. Siyempre, kapag inabot siya ng alas 6 o alas 7 sa kanyang pamimili, ay mauubusan siya ng mga murang mabibilhan sa bayan. Sakay siya lagi ng isang tricycle. Isang beses daw, pauwi sila sakay ng tricycle ay napansin niya na parang may gumugulo ang bawat punong nadadaanan nila. Parang may hangin o kung anuman na tumatalon-talon sa mga ito. Nagtaka siya dahil wala naman siyang nararamdamang ihip. Isinawalang bahala na lamang iyon ni Aling Rebecca dahil baka nga naman hangin lang na nasa itaas ang napapansin niya. Pagdating sa bahay, inilagay niya ang styrofoam na naglalaman ng mga karning binili sa kusina. Maaga pa siyang mag-aayos sa pwesto niya. Saka siya dumiretso sa kanyang silid para sana magpalit ng damit at pagkatapos nun ay makapag-almusal na. Pagbalik niya sa kusina, naroroon daw si Lola Amor. Nakayuko sa styrofoam na lalagyan habang nilalamutak ang mga karning binili niya. Nanigas daw sa takot si Aling Flor, pero naisip niya na kapag wala siyang ginawa, mauubos ang karning binili niya. Mawawalan siya ng kita sa araw na iyon. Agad niyang kinuha ang walis tingting sa gilid ng pintuan at saka nito pinaghahampas si Lola. Napaatras naman daw si Lola at saka lumabas ng kusina nila. Tumakbo daw ito palayo, pero bago tuluyang maglaho sa kakahuyan ay lumingon daw ito. Ang buong akala daw ni Aling Flor na babalik si Lola para gantihan siya sa mga hampas ng walis tingting, ngunit hindi raw ito nangyari. Bagkus ay dumiretso lang si Lola papasok sa mga puno, saka ito naglaho. Simula nang marinig ko yun, siyempre nagsimula na rin akong magduda sa aking Lola. Sa dami ba naman ng kwentong narinig ko, malamang ay hindi sila nagsisinungaling. Ano ba talaga si Lola? Pero hindi naman pwede dahil lang sa mga kakaiba kong napapansin ay papaniwalaan ko na ang mga sabi-sabi tungkol sa kanya.
Kaya naman nagmasid ako. Mas itinuon ko ang pansin kay Lola kapag nasa loob ako ng bahay. Hanggang nga sa napatunayan ko ang totoong pagkatao ng aking abuela. Noon pa man, Kuya Bari, pansin ko na madalang si Lola na matulog kasabay namin. Tanda ko noon na kahit anong oras akong matulog ay hindi ko man lang naabutan si Lola na tulog na sa sarili niyang kama. Lagi siyang nasa harap ng bintana, nakaupo sa kahoy niyang upuan at para bang pinapanood ang gabi o ang buwan sa itaas ng langit. Minsan naman, wala talaga si Lola. Hindi mo siya mahahanap sa loob ng bahay na ipinagtataka ko dahil halos hindi siya makagalaw sa paglalakad sa loob. Saan siya nagpupunta? At sa gabi pa talaga? Minsan ay natsyempuhan ko ang aking ina. Nilapitan ko siya. Ma, natutulog po ba si Lola? Tanong ko kay Mama. Syempre naman. Talagang ang matatanda ay maikli lang ang oras ng pagtulog. Matapos yun ay hindi na ako nagtanong pa. Dumaan ang mga araw at isang gabi nga ay napagpasyan kong patunayan ang mga kwento-kwento tungkol kay Lola. Nagplano ako na buong gabi akong maghihintay para makita kung aswang nga ba talaga si Lola. Siyempre, hihintayin ko muna sila Mama at Papang na makatulog. 8:00 na ng gabi nang mahiga kami sa kama at saka nagsimula na akong magkunwaring tulog. Nakapikit ako pero ang totoo ay pinapakiramdaman ko ang lahat ng tunog at galaw na naririnig ko mula sa labas. Mangilang beses pa nga akong muntik ng tuluyang makatulog pero kinukurot-kurot ko lang ang sarili para manatiling gising. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa aming kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Noong marinig ko ang unang mga hilik ni Papa ay saka ko na idinilat ang aking mga mata. Dahan-dahan ang bawat yapak ko palabas ng silid. Sinubukan kong huwag maapakan ang mga katawan nila Mama. Madilim kasi ang paligid pero ang liwanag ng buwan ay sumasaksak sa siwang ng bahay namin. Pagkalabas ko, wala sa kwarto si Lola. Wala rin sa kahoy niyang upuan sa harap ng bintana. Wala siya sa bahay. Pero naisip ko na baka naman lumabas lang si Lola, umihi o kaya ay may ginawa lang. Kaya naghintay ulit ako. Ngunit halos papasikat na ang araw ay wala pa rin siya. Yup-yup na ang mga mata ko sa sobrang kaantukan pero pinipilit ko pa rin ang aking sarili na maghintay. Hanggang nga sa marinig ko ang mga pagaspas ng kung ano na nagmumula sa labas. Agad akong nagtago sa gilid ng cabinet. Nakasilip lang sa pinto para makita ko kapag pumasok si Lola. Narinig ko na ang mga yapak ni Lola at pagpasok niya sa pinto, muntika nang mahulog ang puso ko sa sahig kung saan ako nagkukubli. Ibang-iba ang itsura ni Lola sa normal niyang anyo. Matalas ang mga ngipin sa kanyang bibig at ang mga kuko niya na dati ay mahahaba ay mas humaba pa kumpara sa normal. Punong-puno ng dugo ang bibig at dibdib niya. Para siyang sinabuyan ng maraming kulay pulang pinta. Nang hihina na si Lola, naglakad siya papasok ng kanyang silid.
Matagal akong hindi naagalaw sa aking kinatataguan. Para bang naging rebulto ako. Nanigas ang mga paa ko. Ewan ko ba, hindi ako makapaniwala sa aking nasaksihan. Totoo nga, totoo ang mga sabi-sabi, ang mga usap-usapan ng kapitbahay, ang mga kwento ng mga kalaro ko. Alam kong alam din nila mama at papa ang tunay na katauhan ni Lola. Ako lang talaga ang walang kaalam-alam. Dahan-dahan akong bumalik sa higaan pero ni hindi man lang ako nakatulog na. Buong gabing nasa utak ko ang mga nasaksihan ko. Hanggang sa inabot na ako kinabukasan. Sinamahan ko si mama sa palengke. Habang nasa daan ay sinabi ko sa kanya ang ginawa ko, pati na rin ang aking mga nakita. Napatingin lang si mama sa akin. Natahimik saglit bago ito nagsalita. Anak, sana maintindihan mo. Hindi talaga normal ang lola mo. Totoo nga na isa siyang aswang. At alam lahat yan ng mga taga rito sa atin. Pero alam mo, hindi sila galit. Alam mo kung bakit? Dahil hindi masamang aswang ang lola mo. Totoong nakakatakot siya, pero ni minsan ay hindi man lang siya nanakit o umatake ng kahit sinong residente dito sa lugar natin. Kaya nga hinahayaan lang nila ang lola mo na maglibot-libot sa bayan tuwing gabi para makahanap ng makakain niya. Paano po siyang naging aswang? Doon na ikinuwento sa akin ni mama kung papaano naging aswang ang aking lola. Isang beses daw napadpad ang aking lola sa isang lugar na hindi sa kanya pamilyar. Fiesta daw sa lugar na ito at isinama lamang siya ng mga kaibigan upang makifiesta at kumain. Siyempre, napakaraming handaan doon. Lahat daw ng klase ng ulam na maaaring matagpuan sa piyestahan ay naroroon. Kaya naman, todo kain naman daw si Lola Amor. At pagkatapos ng kainan, may inuman din na naganap kasama ang mga kaibigan niya. Iyon na raw ang huling naaalala ni Lola bago siya nagising kinabukasan sa gilid ng daan. Simula daw noon, napansin daw ni Lola na tumindi ang pagkahilig niya sa karne ng mga baboy at manok. Hindi niya raw maintindihan ang mga nangyayari sa katawan niya. May mga pagkakataon nga raw na humahaba ang kanyang mga kuko at tumatalas ang kanyang ngipin sa bibig. Ganap na siyang naging isang aswang na noon. Napagpasya ng mga magulang ni Lola na ipagamot siya sa isang dakilang albularyo. Ngunit masyadong malakas ang kapangyarihan sa loob ng katawan niya kaya walang nagawa ang albularyong iyon. Ngunit nailabas nito ang bertud ni Lola sa katawan. Kulay itim na bato na parang holin daw ang itsura ng bertud na agad naman pinalunok ulit ng albularyo kay Lola dahil ito na raw ngayon ang pinagkukunan ng lakas ng kanyang katawan. Kapag nawala raw ang bertud na ito sa katawan ni Lola, ikamamatay niya raw ito. Matapos ang mahabang kwento sa akin ng aking ina, ay nagbago ang tingin ko sa aking Lola. Hindi ko alam. Nadagdagan ng konting takot ang pagtingin ko sa kanya. Siyempre bata lang po ako noon at hindi normal sa isang bata ang makasama ang isang aswang. Lalo pa na lola niya ito sa iisang bahay. Pero sa kabilang banda ay alam kong nadagdagan din ang pagmamahal ko sa kanya dahil hindi niya naman ginusto na maging isang aswang. At kahit pa nga isa na siyang aswang, ay pinili niya pa rin na maging isang mabuting nilalang. Dumaan ang mga araw
at mas lalong lumubha ang kalagayan ng aking Lola Amor. Umabot siya sa punto na kahit lumabas ng bahay sa anyong aswang ay hindi niya na magawa. Hindi namin alam kung ano bang sakit ang unti-unting pumapatay sa kanya. Bawal naman siyang dalhin sa doktor dahil nga isa siyang aswang. Kaya pinadalhan na ni Mama ang mga kapatid niya ng sulat para sabihing anumang araw daw ay maaaring mamaalam na ang kanilang ina. Nagsidatingan nga ang mga kapatid ni Mama sa aming bahay at nang makumpleto nga ang 5 magkakapatid ay tuluyan ng namayapa si Lola Amor. Hindi ko malilimutan ang nangyari noong araw na iyon. Nakapalibot kaming lahat sa kanya. Si Mama umiiyak. Akap-akap siya ni Papa habang sila tito at tita na naroroon ay nasa tabi ni Lola. Naghihintay ang lahat. Gabi na ay naroroon pa rin kaming lahat. Walang gustong kumain ng inihanda ni Papang na tinulang manok at pritong isda. Sino nga ba ang gaganahang kumain kung ilang oras na lang ay alam mong mamamayapa na ang iyong ina? Maya-maya'y nagsalita si Lola Amor. Mga anak, kayo na ang bahala sa mga sarili ninyo. Patawad at hindi ko man lang kayo nabantayan at nagabayan ng maayos. Alagad nyo ang mga anak ninyo tulad ng pag-aalaga ko sa inyong magkakapatid. At ang tanging hiling ko lamang sana maging masaya ang inyong mga buhay. Matapos niyang sabihin iyon, nagsimula ng huminga si Lola ng malalim na parabang hinihigop palabas ng kung ano ang hangin sa baga niya. Wala sa amin ang gumagalaw. Lahat kami nakatitig sa kung anong mangyayari sa aking Lola. Kahit si Mama ay itinigil ang kanyang pag-iyak. Tapos nun ay biglang umubo ng napakalakas si Lola na parabang may sumabog na kung ano sa dibdib niya. Tumalsik ang isang bato na tumama sa konkretong pader at dahil sa lakas ng talsik nito ay bumaon ito sa konkreto. Nagsitinginan ang magkakapatid. Lumapit naman si Mama at saka kinuha ang bato. Kulay itim ito at makinang. Ang bertud ng gabunan, sabi ni Mama, sabay inilagay niya ito sa isang kahon. Nang inilibing si Lola isang hapon, kasamang inilibing sa katawan niya ang bertud ng gabunan. Sabi ni Mama, kung ibang aswang daw ay ipapamana ito sa kanyang anak para na rin maipagpatuloy ang lahi ng bertud. Ngunit pinilit na lamang ni Lola Amor na wag nang ibigay ito sa kung kaninong anak niya at wakasan na ang pagiging aswang. Naisip niya siguro na kapag ginawa niya ito ay mangyayari din sa kanila ang mga karanasan niyang bilang aswang, kaya napagpasyahan niyang putulin na ang lahi ng bertud. Kahit pa alam ng mga taga roon sa amin na isang aswang si Lola, halos lahat pa rin sa kanila ay nakilamay at nanood ng paglilibing ni Lola. Alam ko dahil kahit papaano ay hindi naging perwisyo kahit isang sandali si Lola sa mga tao ng bayan namin. Huling impormasyon bago ko tapusin ang aking kwento, Kuya Bari. Sabi ng mga taga doon sa amin ay may mga magnanakaw na nagtangkang hukayin ang puntod ni Lola at saka
balak kunin ang nasabing bertud ng gabunan. Noong datnan ng mga kababaryo namin ay nahukay na raw ang puntod ni Lola at tama ang kanilang hinala. Nawala ang bertud ng gabunan na nasa kahon katabi ng labi ni Lola. Doon na nagkaroon ng kaba at takot ang mga tao. Kung sino man ang taong nagnakaw na iyon ay tiyak na magiging isang aswang. Ang kinatatakutan nila ay baka maging isang masamang aswang ito at bumiktima ng mga tao sa aming baryo. Kumalat ng mabilis ang balitang iyon, kung kaya't nabahala ang buong baryo namin. Ang katanungan, sino ang kumuha ng bertud ng gabunan? Paano niya nalaman ang tungkol sa bertud na iyon? Ano na ang mangyayari sa baryo namin? Ngunit dumaan naman ang mahabang panahon. Magpahanggang ngayon, wala pa ring naging kasagutan sa aming mga katanungan. Ipinagpapasa Diyos na lang namin ang maaaring mangyari at para na rin sa aming kaligtasan. Kuya Bari, dito ko na po tatapusin ang malagim na kasaysayan ng aking Lola Amor na hindi sinasadyang maging isang aswang at ang hiwaga ng kanyang bertud ng gabunan. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. More power po sa Ang Sundo Horror Stories, and God bless po sa lahat ng matyagang nakinig na kasundo ngayon sa aking kwento. Lubos na gumagalang, Jose. Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari, pati na rin sa lahat ng taong nakikinig sa atin ngayon. Kuya Bari, ako nga po pala si Daniel. Isa akong cashier sa isang ospital dito po sa lugar namin na hindi ko na lang po babanggitin pa para na rin sa kaligtasan ko at kaligtasan ng sino man na nagbabasa. Siguro ayoko lang maulit ang mga nangyari sa akin na kahit ilang taon na ang lumipas ay para bang nakatatak na sa utak ko at kahit kailanman ay hindi ko na malilimutan. Mayroon po akong matalik na kaibigan noong high school. Siya po si Jasper. Kaklase ko siya simula first year hanggang sa sabay kaming nag-graduate. Ewan ko po, siguro dahil parehas kaming mahilig sa mga libro at pagbabasa, kaya lagi kaming magkasamang tumatambay sa library at magbasa ng mga librong hindi pa namin kayang bilhin noong high school pa lamang po kami. Sa araw-araw na magkasama kami, pakiramdam ko noon ay para bang kapatid ko na siya. Namatay po kasi ang kuya ko, kaya noon pa man talaga ay para bang may kulang na sa pagkatao ko na pinuna naman ni Jasper. Si Jasper naman, iisang anak ng kanyang mga magulang. Kaya nga kahit bakasyon ay lagi pa rin kaming nag-uusap para magkita. Minsan ay nasa bahay nila ako. Naglalaro ng kung ano-anong laruan na meron siya. At kapag naman sa amin, binabasa namin ang koleksyon ng comics book ni Papa. Ang saya lang po talagang balikan ang mga alaala na iyon. Para bang kahapon lamang. Sa kolehiyo, magkaiba kami ng kursong kinuha. Gusto niya kasing maging arkitekto. Ako naman, Kuya Bari, may kinalaman sa computer. Lagi pa rin kaming nakikita noon. Kapag Sabado o Linggo ay tumatamay kami sa kung kaninong bahay. Kwentuhan lang, usapan tungkol sa kung ano-anong mga libro ang nabasa namin sa linggong iyon. Sabay po kaming graduate at halos sabay din na nakahanap ng kanya-kanyang trabaho. Kuya Bari, sa sobrang close naming dalawa ay halos anak na ang turing sa akin ng mga magulang niya. At sila mama naman,
Laging tinatanong kung kailan daw ba bibisita si Jasper sa amin. Napakabilis lang ng panahon. Parang namalaya na lang namin na ikakasal na si Jasper. Umattend ako bilang best man. Sino pa ba pipiliin niya? Alam kong iyon ang pinakamasayang araw sa buhay ni Jasper. Hanggang nga sa isilang ang nag-iisang anak nilang si Alexa. Kuya Bari, isa ako sa mga naging ninong ni Alexa sa kanyang binyag. Sapatos kaagad ang iniregalo ko. Sabi ko, dahil alam kong malayo ang mararating ng sanggol na si Alexa, anuman ang daan na gusto niyang tahakin. 5 taon na si Alexa nang mangyari ang trahedya na hindi namin inaasahang lahat. Bumaliktad ang minamanehong kotse ni Jasper papuntang trabaho. Sakay-sakay niya ang kanyang asawa doon. Ayon sa mga nakasaksi, umikot daw ng 3 beses sa ere ang kotse bago ito bumagsak at bumangga sa konkretong pader sa sidewalk. Nadurog ang harapan ng kotse at para namang naipit na sardina sa loob sila Jasper at ang asawa niya. 1 oras matapos ang aksidente, idineklara ng ospital na patay na silang 2. Halos hindi makilala ang mukha ng 2, sabi nga ng isa sa mga pulis. May napulot daw siyang pisngi at anit sa pinangyarihan ng aksidente. 1 linggo ang nakalipas, ibinurol na ang 2. Ang tanging natira na lamang na miyembro ng pamilya nila ay ang inaanak kong si Alexa na nasa bahay kasama ang kasambahay noong nangyari ang aksidenteng iyon. At dahil nga wala na rin ang mga magulang ni Jasper at ang mga magulang naman ng asawa niya ay nasa abroad, ako na ang naiwan upang bantayan itong si Alexa. Inako ko naman ang responsibilidad. Siyempre, para ko ng totoong kapatid si Jasper. Hindi ko naman hahayaan lang na mapunta sa bahay ampunan ang inaanak kong si Alexa. At saka isa pa, single naman ako noong mga panahong iyon, Kuya Bari. Walang asawa dahil siguro hindi ko pa nahahanap ang tamang babae para sa akin. O dahil mapili lang talaga ako. Ewan ko ba? Wala rin naman akong ibang inaasikaso sa bahay. Dumaan nga ang 1 taon at habang lumilipas ang mga araw ay natutunan ko na rin naman kung papaano maging isang ama sa batang hindi ko naman talaga anak. Noong una ay para akong nangangapa sa dilim. Hindi ko alam kung tama ba ang ginagawa ko. Ngunit kalaunan, sa tulong na rin ng ilang kaibigan at ilang girlfriend na niligawan ko lang para may katulong akong mag-alaga, nagawa ko naman ang lahat para maging isang responsabling ama sa inaanak kong si Alexa. 6 na taong gulang na siya noon. Nag-aaral sa isang kindergarten malapit sa lugar namin. Sa umaga, gigising ako ng 5:00 para maghanda ng makakain naming 2. Pagkatapos maghahanda ng mga gagamitin niya. Saka ko na siya gigisingin, papaliguan at bibihisan. Bago mag 7:00 ay dapat parehas kaming tapos ng kumain at saka ko siya ihahatid sa kanyang paaralan sakay ng coaching katas ng loan ko sa bangko. Buong araw siyang nandoon sa kindergarten. Habang ako naman, Kuya Bari, buong araw natatanggap ng mga bayad sa ospital sa trabaho ko. 5:00 ay dapat nasa harapan na ako ng paaralan niya at saka makikita ko na lamang si Alexa na tumatakbo. Hawak-hawak ang lunchbox niyang wala namang laman at nakikipag-unahan sa mga kaklase niya para batiin ako at pumasok sa kotse. Hahalikan niya ako sa pisngi at saka kami uuwi na sa bahay.
Napakasaya ng mga araw na iyon. 1 taon pa lang ang lumipas noon pero pakiramdam ko ay tunay na anak ko na itong si Alexa. At alam kong anuman ang mangyari, gagawin ko ang lahat para lang maipagtanggol ko siya at makita siyang nakangiti. Isang araw, linggo, day off ko po ito. Galing kami ni Alexa sa panghapon na misa. Nag-request siya na joyride daw kami. Magaganda kasi ang tanawin dito sa amin, Kuya Bari. Halos wala pang nagtataas ang mga building kaya malaya pa rin ang mga gubat na magpatubo ng mga puno at halaman nila. Kaya marami rin ang taga-ibang bayan na dinadayo ang lugar namin para lang mag-joyride. Bumili muna ako na makakain na sitsirya bago kami tumuloy sa joyride namin ni Alexa. Tuwang-tuwa siya. Hindi ko alam kung minana niya ba ang pagiging nature lover sa kanyang namayapang ina. Minsan, papatigilin niya ako sa aking pagmamaneho para lang pagmasdan ang isang burol o kumpul ng mga puno o kaya'y sunset. Saka siya kukuha ng pad paper niya at dahan-dahan itong iginuguhit. Kukulayan at kapag nakauwi na kami ay ididikit niya sa pader ng kanyang silid. Alam ko sa kanyang amang si Jasper niya naman ang kanyang pagiging malikhain at galing sa pagguhit. Arkitekto kasi sa isang kumpanya si Jasper bago ito namatay. Noong linggong iyon, inabot kami ng gabi sa daan. Hindi ko kasi namalayan ang oras at noong matapos si Alexa sa kanyang pagguguhit, saka ko lang siya inaya na umalis na. Habang nasa daan ay tulog po si Alexa sa likod. Napansin ko rin nga na pati ako ay inaantok na rin. Nang biglang may kung anong kumalabog sa itaas ng aking kotse. Bumalik ako sa aking katinuan at muntik pang sumuray ang kotse sa gilid. Buti na lamang at nakontrol ko ito ng maayos. Tapos ay narinig ko ang mga yapak sa itaas. Mabibigat na yapak na halos yumupi ang bubong ng kotse. Lumitaw sa windshield ang nakabaligtad na kayumangging mukha. Muntik na akong tumalsik sa pagkakaupo sa sobrang gulat. Mabuhok ang mukha ng nilalang. Parang ipipintang dugo ang kulay ng mga mata niya at ang labi niya naman ay nangingitim. Habang umuusli dito ang matatalas niyang mga ngipin na para bang gustong kumawala sa bibig niya sa sobrang dami. Nahanap ko na rin ang bata. Sigaw ng aswang. "Ah! Sino ka?" Sigaw ko naman mula sa driver's seat pero hindi siya sa akin nakatingin. Ang mga mata niya ay nakadapo kay Alexa na natutulog sa likod. Hindi ako tumigil sa aking pagmamaneho. Alam kong delikado siyang nilalang kaya naman nagpatuloy lang ako. Gumapang ang aswang mula harap papunta sa likod na parang isang butiki. Pinagsasalitan ko sa kalsada at sa aswang ang tingin ko. Mabuti na lamang at halos walang kotseng nakakasalubong kaya hindi ako nahihirapan sa aking pagmamaneho. Ngunit hindi ko alam kung anong gagawin sa aswang na papunta na kay Alexa. Binuksan ko ang compartment sa gilid ng upuan. Inilabas ko ang baril na ibinenta ng isang kakilala sa akin. Libangan ko lang naman ang pagpunta sa firing range para bumaril ng mga nakatayong karton na hugis tao. Pero lagi akong may daladalang baril sa kotse. Naiisip ko kasi na walang pinipili ang masasamang loob at kahit sino pwede nilang biktimahin. At tama nga ako, tulad ng aswang na gumagapang sa gilid ng kotse ko. "Alexa, gising!" Sigaw ko. Agad niya namang idinilat ang kanyang mga mata
at noong makita niya ang nilalang na nasa gilid ng bintana ay nagsisigaw siya na nagsisigaw. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Halos mapatid ang boses niya sa sobrang takot. Sasabihin ko na sana na lumipat siya ng pwesto malayo sa aswang, ngunit ginawa na niya kahit wala pa akong sinasabi. Buong lakas na sinuntok ng aswang ang salamin ng kotse at nabasag ito ng walang kahirap-hirap. Lumipad ang libo-libo nitong piraso papasok at palabas ng umaandar na kotse. Umiyak na si Alexa. Alam kong takot na rin siya. "Akin ka na, anak ng mga Reyes," sabi ng aswang. Reyes? Naisip ko bigla, bakit alam ng aswang ang apelyido nitong si Jasper? Nang masiguro kong malayo na sa bintana si Alexa, itinutok ko sa aswang ang hawak kong baril. Pilit niyang ipinapasok ang sarili sa loob ng bintana. Hindi alintana ang pagtusok ng mga tira-tirang salamin. "Hayop kang aswang ka!" Tawag ko sa aswang na iyon at nang lumingon siya, kinalabit ko ang baril. Parang isang napakalakas na palakpak ang tunog na bumalot sa paligid. Nakita ko kung papaano tumama ang bala sa mata ng aswang. Pumitik pa atras ang ulo niya at nabitawan niya ang mahigpit niyang pagkakahawak sa kotse. Tuluyan na siyang lumaglag sa gilid ng daan kasama ang ilan pang mga bubog na nakatusok sa dibdib at braso niya. Nagpasuray-suray pa ang kotseng minamaneho ko, ngunit ginamit ko ang dalawang kamay ko para manatili ang kotse sa tamang daan. Noong diretsyo na ang andar ng sasakyan, lumingon ako sa gilid. Nakaupo si Alexa sa tabi ko. "Anak, nasaktan ka ba?" Tanong ko sa kanya. Umiling naman siya habang ito'y umiiyak pa rin. Niyakap ko siya at hinalikan sa noo. Noong gabing iyon, Kuya Barry, katabi kong natulog si Alexa at alam kong pareho kaming hindi nakatulog hanggang sa mag-umaga na. Isa lang po ang napagtanto ko pagkatapos ng malagim na pangyayaring iyon. May gustong pumatay sa lahi ng mga Reyes, sa lahi nila Jasper. Kaya naman simula rin noon ay lagi na akong nag-iingat. Kahit kailan ay hindi na kami nagpapagabi ni Alexa sa daan. Dinagdagan ko na ang mga lock sa pinto at bintana ng bahay. Ipinagbawal ko na rin kay Alexa na maglaro siya sa labas para na rin sa kanyang kaligtasan. Ngunit hindi sa lahat ng oras ay mababantayan ko siya. Isang hapon, susunduin ko na dapat si Alexa sa paaralan nila, pero halos mag-aalas-6 na ay hindi pa rin lumalabas itong Alexa sa gate. Kaya pumasok na ako at sabi naman ng guro niya at noong gwardya, lumabas na daw si Alexa kasama ang isang lalaking nagpakilalang tito niya. Siyempre nagalit po ako. Bakit sila bigla-bigla na lang pumapayag na magpasama ng estudyante nang hindi man lang pinapaalam sa guardian nito? Ngunit ayon sa kanila, nagpakita raw ito ng ID ng lalaki at totoo nga naman na pinsan nito si Alexa. Nagdilim ang aking paningin at hindi ko na alam ang gagawin sa puntong iyon, Kuya Barry. Naiisip ko na baka aswang ang lalaking kumuha kay Alexa. Isang aswang na kayang magbago ng anyo ng isang normal na tao. Naglibot-libot ako. Pilit kong hinahanap kung saang lugar ba pwedeng dalhin ng lalaking iyon si Alexa. Bumalik ako sa lugar kung saan inatake kami ng aswang. Ngunit kahit anino ni Alexa ay hindi ko man lang
masulyapan. 10:00 na ng gabi ako sumuko. Bagsak ang aking mga balikat na umuwi sa aming bahay. Hindi pa ako naghahaponan noong mga oras na iyon pero hindi ko na maramdaman pa ang gutom. Alam kong buhay pa si Alexa, ngunit nasaan na siya? Pagbukas ko ng ilaw ng bahay, halos sumabog ako sa tuwa sa aking nakita. Nasa sala si Alexa, naglalaro ng mga laruan niya. Nakangiti siyang tumakbo papalapit sa akin. Niyakap ko siya ng sobrang higpit na halos madurog ko na siya sa sobrang tuwa ko. Umiiyak na rin ako. Hindi ko alam, akala ko talaga ay nawala ko na si Alexa. Dada, kasama ko po si Tito Ryan, sabi ni Alexa matapos niya akong halikan sa pisngi. Lumabas mula sa kusina ang isang lalaking nakahud na kulay itim. Kamusta na po, Kuya Daniel? Nagpakilala siyang pinsan ni Jasper na sa Bicol na naninirahan. Ayon sa kanya, nandito na raw siya para kunin si Alexa sa akin. Nagtaka ako at nagalit noong una. Pagkatapos ng 2 taon na pag-aalaga ko sa bata ay bigla-bigla na lang silang lilitaw para sabihin na nandito sila upang kunin ang bata. Ngunit pinakalma niya ako at siya'y nagpaliwanag. Sinabi niya sa akin ang dahilan. Sabi niya, hindi raw aksidente ang pagkamatay nila Jasper. Isang mapaghiganting aswang daw ang may gawa nito. Noon pa man daw kasi ay may alitan na ang pamilya nila at ang isang grupo ng mga aswang. Matapos mapatay ng ninuno nila ang isa sa mga hari ng tribong aswang, magmula daw noon, isinumpa na ng tribong ito na lahat ng magiging anak, apo at kalahi ng mga reyes ay papatayin nila. At nang mahanap nga nila ang bahay nila Jasper, sinugod nila ang kotseng sinasakyan nito na nagresulta sa pagkawala ng kontrol at pagkadisgrasya ni Jasper. Mabuti na lamang daw at nakuha ko pa si Alexa kaya hindi mahanap-hanap ng mga aswang ang batang babae. Ngunit sa loob ng 2 taon, nagbunga ang paghahanap nila. Kaya hindi raw basta-basta ang pag-atake sa akin ng aswang nang minsan kaming mag-joyride ni Alexa. Sa ngayon ay naririto daw siya upang kunin na si Alexa dahil siguradong hindi titigil ang mga aswang na iyon hanggang hindi nila nagagawa ang pangako nilang patayin ang lahi ng mga reyes. At magiging ligtas lamang daw si Alexa kung nasa probinsya siya kasama ang mga pinsan nilang may proteksyon laban sa bangis ng mga aswang na ito. Gulong-gulo ang isipan ko ng oras na iyon. Ngunit labag man sa loob ko, ay pumayag na rin ako. Mas mabuti na ngang ligtas siya kahit nasa malayo, kaysa naman kasama ko siya dito sa bahay ngunit halos araw-araw ay nasa panganib ang kanyang buhay. Ngunit sabi ko kay Ryan, papayagan ko lamang umalis si Alexa kung sasama ako upang ihatid siya sa probinsya. Hindi ko kasi lubos maisip at kakayanin na mawawala sa akin si Alexa. Ngunit tumutol si Ryan. Ngunit kalaunan ay pumayag naman din siya at sabi niya, babalik na lang daw siya bukas para sunduin kami. Matapos ang usapang iyon, Kuya Bari, ay nagpaalam na itong si Ryan. Kami naman ni Alexa ay nag-usap ng gabing iyon. Tinanong ko siya kung bakit siya sumama sa Tito Ryan niya noong sinundo siya sa school. Sabi niya, hindi daw niya alam kung bakit pero
Noong nakita daw niya si Tito Ryan ay parang napakagaan daw ng kanyang loob dito. Noong tinanong daw siya ng kanyang guro at noong gwardya kung kilala niya daw si Tito Ryan, di daw niya alam kung bakit oo ang naisagot niya. Matapos sabihin sa akin ito ni Alexa ay nagduda na ako. Hindi kaya na-hypnotize mo lang itong si Alexa? Tsaka ang isa pang pinagtataka ko, Kuya Bari, kung papaano sila nakapasok sa loob ng bahay. Kaya tinanong ko ulit si Alexa. Sabi ko, Alexa, paano kayo nakapasok ng Tito Ryan mo dito? Ayon sa kanya, pinatayo lang daw siya ni Tito Ryan doon sa harapan ng pintuan sa labas. Tsaka hindi daw niya alam kung papaano nakapasok si Tito Ryan nga sa loob dahil siya din ang nagbukas ng pintuan. Kuya Bari, doon na ako mas lalong kinabahan. Alam kong hindi ordinaryong tao itong si Ryan. Bumilis ang tibok ng puso ko at niyakap ko si Alexa. Alam kong nanganganib pa rin ang buhay niya. Nag-isip ako ng mabuti kung ano ang dapat kong gawin. Nagdasal ako ng taimtim para malaman ko ang tamang desisyon. Habang ako ay nag-iisip ay narinig kong may kumakaluskos sa aming bubungan. Kinilabutan ako dahil alam kong hindi ito ordinaryong kaluskos lamang. Biglang sumagi sa aking isipan ang aswang na nakasalamuha namin. Dali-dali kong dinala si Alexa sa aming silid at sinabi kong, anak, mag-impake ka. Mag-impake ka ng mga gamit mo. Gulat na gulat naman ang bata, ngunit sinunod naman niya ako. Dada, saan tayo pupunta? Nanginginig nitong tanong sa akin. Alexa anak, hindi ka ligtas dito. Aalis tayo at pupunta tayo kila lolo at lola. Mahina akong tugon dito. Kuya Bari, kung ano lang ang makuha kong gamit namin ay ayun na lang ang pinagkasya ko sa isang maleta. Matapos naming makapag-impake ay lumabas na kami ng aming silid. Noong buksan ko ang pintuan upang umalis na, ay laking gulat ko dahil nakatayo doon si Ryan. Saan kayo pupunta? Tanong nito sa akin. Halos umakyat ang dugo ko sa ulo noong masipat ko ang refleksyon ko sa kanyang mga mata. Baliktad. Ibig sabihin, isang aswang itong si Ryan. Akmang kukunin niya si Alexa sa akin ay sinalag ko ang kanyang kamay at itinulak siya dahilan para matumba siya. Tara na Alexa, sakay na sa kotse! Tarantang tugon ko sa kanya. Agad namang nakasakay si Alexa sa kotse at mabilis kong in-start ang makina nito. Noong umandar na ang kotse, napalingon ako sa gawin ni Ryan at kitang-kita ko ang pagpapalit anyo ni Ryan sa isang mabalahibong nilalang. Hindi ko na pinatagal pa at pinaharurot ko na ang kotse. Kitang-kita ko pa sa side view mirror kung papaano kami habulin ni Ryan na biglang naging isang malaking itim na aso. Mas lalo akong kinabahan dahil sa bilis ng kanyang takbo ay halos nasa puwetan na siya ng kotse. Mas piniga ko pa ang gas para mas lalong tumuling kami. Si Alexa naman ay iyak ng iyak habang nakatakip ang kanyang mga tenga. Nagpapalit-palit ang tingin ko sa daan at sa side view mirror upang makita kung nasaan na ang aswang. Ngunit sa aking taranta, hindi ko alam na may paparating palang isang truck sa kanto. Hindi na ako nakapagpreno. Akala ko mababangga kami ng humaharurot na truck na iyon. Pagkus, ang nabangga niya ay ang aswang na humahabol sa amin. Kitang-kita ko Kuya Bari
kung papaano umilalim at madurog ang nilalang doon sa gulong ng truck na iyon. Matapos yun, hindi na ako tumingin pa at nagpatuloy na lang sa aking pagmamaneho at pagbiyahe patungo sa aking mga magulang. Ilang oras akong tuliro at hindi mapakali kababantay para sa aming kaligtasan. Awa naman ng Diyos, matapos ang 4 na oras at kalahating biyahe, ay nakarating kami ng matiwasay sa bahay ng aking mga magulang. Pagdating namin dun ay ikinuwento ko sa kanila ang lahat ng nangyari sa amin. Maging sila ay hindi rin makapaniwala sa kanilang mga narinig. Simula po nang nilisan ko ang bahay na tinutuluyan namin ni Alexa ay hindi ko na ito binalikan pa. Wala nang halaga iyon sa akin. Ang mas mahalaga ay ligtas pa ring magkasama kami magpahanggang ngayon ni Alexa. Yung mga gamit na naiwan ko po doon ay madali ko namang napalitan. Dahil na rin sa pagsisikap ko at ng aking misis na si Dina. Kuya Barry, si Dina ang naging bagong ina ni Alexa bago kami nagkaroon ng sariling anak pagkatapos ng 2 taon. Mula po nang lumipat kami dito sa bahay ng aking mga magulang ay hindi na kami ginambala pa ng mga aswang. Dito na rin kami nagkaroon ng sariling tahanan para sa aking pamilya at kami ay namumuhay na ng payapa. Isang pangyayari po sa aking buhay ang hindi ko na malilimutan. Lahat po ay aking gagawin. Lahat ay aking iaalay para sa aking mga anak. Kuya Barry, dito ko na po tatapusin ang aking malagim na kwento. Salamat Kuya Barry kung sakaling basahin niyo po ito sa inyong channel. More power po and God bless po sa lahat ng mga kasundo na nakikinig ngayon. Lubos na gumagalang, Daniel. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Barry at ako ang Sundo.